Si tatay gumagawa ng forma. Para dito naman yun. Ito yung ginawa ng tatay kahapon. Dami. Ha? Yan, butas na. Nakita na namin yung alkansya. Amoy ko, ano? Morning. Morning kuya. Amo ay. Amo. Amo. Amo na. Amo na. Bidang. Buti di ka tinamakan. Halat, ipapasok ko na yung tubo. Si tatay nasa baba. Yan, good morning. At dito na tayo sa batok. At ayun. Yan, ang kasupin yung dalawa. Araw ng Huwebes. At si Kuya Arnel ay nag-i-stay muna dun sa barracks. Gawa nga nang wala siyang maangkasan. Kasi may inaangkas ako. Yo! Good morning! Mama ni Gwen. Late na kayo. Late na. Diretso na ako sa site ulit. Yun yung dalawa. Magpinsan din yan. Magpinsan yan, tapos sabay po yan na pinanganak. Magkasing edad sila. Sabay yan na pinanganak. Kasi pinanganak sila noong bagyong Riming dito sa Bicol, yung malakas na bagyo din yun. Dito tayo sa Pabahay Project. Kape muna. At nahatid ko na nga yung dalawang angkas ko. Mama ni Chinchin, sasaing ng halian. Okay. At may tugtog dyan sa kabila. Bali, sasapawan na lang natin to ng tugtog. Diskarte na lang para di tayo maka-copyright. Nakagat siya tatay. Amo ay Kuya Arnel Tilo, tatay Kalusi. At dating gawi doon kami tatay sa taas. Magkakape muna ako at di ako nakakapag-almusal doon sa bahay. Gawa nga ng lagi tayong puyat, nag-i-edit, pagkagising, kasi kaso muna sin sa bahay, igib, bago umalis, ligo, kakaligo, let's go. Wala na tayong time sa pag-almusal din sa bahay. Diretso na dito sa barracks. Kamu ay, ha? Kitilo ko na yan. Morning. Morning kuya. Kamu ay. Amo. Amo. Amo na. Amo na. Bidang bibistay. Tapos sisig mo, yan. Tanggalin mo good. Tanggalin mo yung tali sa harap mo. Oo, tanggalin mo. Tapos gagatin dyan. Sige daw. Sa dulo mo. Sa dulo. Yan, tas tulak.
Oh, yan. Yari. Amo talaga. Buat tatay kan. Inabot? Ayun na ano yung grinder, naputol yata yung bala. Inabot? Sabi ko na ba yan? Ano na ilagay yung bala? Ayun. Ang birang buhay. Bakit naging isang bala? Nauna. Sa'yo ba to? O sa kanya ka to? May pangalan daw. May pangalan ng bala ng Dilo. Wala ko, surtid. Kala ko nga nag-shortage siya. Hindi, yari talaga. Reaction ka ka. Oo nga, yung reaction parang nasunog yung wire eh. Alright. Nakapag mo na, ha? Alin? Di pa. Nakagip. Hindi ko pa nga na-upload. Nakagip ko pag iba ko kuha. Baka nga. Nakagip ko pag iba ko forma. Dati ko pa in-upload. Sumama sa kahoy. Hindi ka natalsikan? Sa kahoy. Buti di ka natalsikan. Yan, bistay-bistay muna tayo habang nagantay ako kay tatay. Kasi partner kami tatay ngayon. Bistay-bistay muna para hindi mahirapan si Tilo. Kasi yung nagpapalitad ay 4. Tapos kami ni tatay dun ulit sa taas. Para kung matapos namin tatay sa taas, Sabado buhos. Para maanuan na yan, malahatan na mabuhusan. Bistay. Wala. Tanggalin din natin basura. Alright. Ayun na. Natapon na. Wala ka naman nangyari sa'yo. Right.
Ay, dito ko sa dito ko sa ulit at partner kami tatay. Bali, magsisin sila ko dito para dito sa PVC na to. Pupunta sa CR. At gagamitin ko na to in order ng asawa ko sa Shopee para may sasabit ko lang dito sa dito sa may bakal-bakal yung ating GoPro. Yan. Ganyan sa lalim, laliman ko pa.
abot na lang puro mga maiklit na dalawa. Ito lang. Ito lang ganun, mahaba pa. Ito? Oo. Oh. Ako. Dito mo na lang punutan. Dalawa? Oo, yung dalawang maiklit. Pangalo nga. Ano yan? Eh, naman. Oo. Mabigat po tayo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Sino papatugtog? Young, Sino papatugtog? as she puts her hand in mine. Sino papatugtog? Chase the night, Agatyo! wanna dance to the light. Agatyo! The sky just two hearts run. Sino papatugtog? Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be Oh, two hearts running wild. The moonlights, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun. si tatay gumagawa ng forma. Para dito naman yun. Ito yung ginawa ng tatay kahapon. At masakit pa kasi yung balikat ni tatay. Kaya kailangan ng alalay. Pero piniper sa person niya na.
Ayan, baba ako. Diyan naman sa baba magsisinsil. Bali dito, diretso yan. Nang doon. Doon naman sa baba. At si tatay patuloy na paggawa ng forma. Para pagkatapos ko nito, ikakasa namin yung forma dito. Tsaka din sa kabila hanggang dito. Para pag matapos namin to, makasahan, mga pagsuliras dito, saka ito, pwedeng magbuhos Sabado. Pag kaya. Ano tayo? Pag di kaya, di Linggo o Lunes. Ganun lang naman. Kung hanggang saan lang umabot yung kakayahan namin. At syempre, maraming salamat sa sponsor na dito sa pabahay na to. Kasi ito yung sa lahat ng pabahay, ito yung pinakang malupit na pabahay ng Team Pahaway. Siyempre, dahil dun sa sponsor na malupit din. Lahat ng mga sponsor, salamat sa inyong lahat. So yung unang slab na pabahay ng Team Pahaway. Hindi ito basta-basta na bahay na to. Hindi basta-bastang bahay. Talagang slab. Malupit. Matibay. Ito kasi naiwanan. Pero sasabay na para tuloy-tuloy yung gawa dito sa taas. Siguro baka gagawa na rin sila ng hagdan para pag dito na taas, hindi na mahirapan mag-akyat ng mga hollow blocks. Antay-antay na lang po sa mga viewers dyan na patuloy na sumusuporta sa bawat team. Araw ng Webis ngayon. Mag-iisang linggo nang gumagawa ulit kami dito. Napaganda ng panahon. Baba. Night's young, it has just begun. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky. Humingi si tatay ng tubig. Bigyan ko raw siya ng tubig mainom. Mainit nga kataas. Hindi na raw siya bababa. Ay. Tibidang. Hello. Ano ay? Luluto. Yan po at malapit na tayo matapos na magsinsil. Ito na. Kunti na lang. Dito ilalagay ngayong saan? Sa yung singawan daw yan ng CR. Papakain dyan sa may sintada ng tatay para maganda. Tatay sinusukatan yung mga dyan para gagawa kami ng forma. Pagkatapos ko nito, dyan ako sa taas ulit. Amo yung gupit ni tatay talaga. Muna. Oh, bilis malubot ng battery ko. Palit muna ako ng battery. 1% na lang. Summer sky was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Never shut the time. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the same street. We began to feel Ligayang hindi. we rise like tall Bakit kahit hindi as the yaring na chemicals that take us puso high. ay umitid The night's young and it's just na kami. as she puts her hand in mine. Hindi We wanna mapalagay chase the night, kapag di ka dumarating. light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Naririnig Never stop. bakit ikaw ang lahat. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning
Ayan po, tapos na. Tapos na tayong mag sinsil. Ito. Okay na. Oh, tapos na. Doon ako kay tatay sa taas ulit para magtanong na tayo kung ano yung ating gagawin ulit. Ayan. Halat, ipapasok ko na yung tubo. Si tatay na sa baba. Ito. Ano yan? Nakakasala yung ating tubo. Papakain kasi tatay sa pader. Para nakatago. Mabutat ka na din. Saan tayo? Bubutahan ko yan. Pupunta dyan sa CR. Kasi yung ito, ano block yung gurot ko dito na. Kaya wala pang dito. Ay, yun pala yung deposito, no? Pala, no? At mapubutas ako dun sa may deposito. Ano lang, kung ano yung utos sa atin ni tatay, yun ang ating vlog na ginagawa. Kasi diretso dun. At bubutasan ko raw dito, sabi ni tatay. Ulan. Buti di ka tinamaan. Ay, kamu. Hindi na siguro ito, pero tungkod. Mga sinaunang tao siguro gumamit ito. Ang tangkad ng mama. Tungkod. At susubukan kong berahin ng terno. Para mabutas ka agad. Mata. Tumara, dito tumarang pa mo. Pag nagtabi tigil pa mo.
Forma. Masawag kang forma. Kaya pa nalalaglag. Ano? Oo. So, proof na ba talaga? Oo. Git nga. Sige, dami natin. Orday na maputo. Binira ni tatay. May na ako sa tungkaw sa ganyang posisyon. Siguro nakukuha ako pag yun nga, pag nagluluto. Na yung paa tapos naliligo kasi ko eh. Nililigo. Kaya pag mga ilang minuto lang ganyan na posisyon ko, nakabaluktot yung paa. Mangalay, hinangalay yung paa ko. Minsan nga, di ako makakatayo kaagad. Pasma. Hanggang ngayon, parang may apoy pa yung paa ko. Isang linggo yan. Na ganyan. Ang linggo. Antayin mo pa naman pag nandun ka sarap ng... Oo. Buti nga ngayon, nauso na yung blower. Dati nung walang blower, talagang... talagang paa. Nagibo nga na ako panday. Dami. Ha? Ayan, butas na oh. Nakita na namin yung alkansya. Amoy ko, ano yung... Wala man. Yung minudo. Lalagyan pa nga lang ni Vicente. Wala man laman yun. At... Singawan. Pasok na yan po. At yun, nag-ano ko silang kumain. Bali, Kumain na si tatay dito! patuloy lang namin ni tatay na butasan para mamaya Busog na si tatay! pagbalik namin, iba naman yung gagawin namin ni tatay. Lagyan ba yung butay? Baga, ano ba 45? Lutuan pa din na. Ano? Tubiro. Tubiro muna kami tatay. Ayun na. Ay, dapat pala. Diyan muna unahin. Ay, kaya. Pantay.
Oh, na kaya nito ha? Na kaya? Tanggalin natin. Ulit. Ako. Huwag ganun. Huwag pala eh. Bukas ang bisipul. Yun lang yun. Makamal naman. Papa. Ayun, break time na muna. At kumakain na sila. Bali, tinapos na namin ni tatay na ikasato na singawan ng deposito. Bes maluba talaga ng ano, battery. Tatay. Kain. Amoy. Amo. Kainan na. Wait na. Amo. Nasa partner mo. Ayun na.